Alamin na natin ang update sa sitwasyon sa isa sa mga bus terminal sa Cubao sa kabila ng pagdagsa ng mga pasahero na pabalik ngayon sa Maynila. Si Vel Custodio para sa detalye live. Rise and shine, Audrey. Sunod-sunod na nagsisibalikan ng mga provincial buses dito sa Cubao Bus Terminal. Ayon sa ilang mga kawani ng bus station, mas marami na ang bumabalik na pasahero sa Metro Manila kaysa sa lumulumas o lumuluwas papuntang probinsya. Kasabay ng mga biyahero na galing probinsya, ngayon na rin nagsisibalikan sa kanilang trabaho ang mga commuters matapos ang long weekend ng undas. Ayon sa bus stations, Sabado pa lang, nagsisimula ng dumami ang mga bumabalik galing probinsya. Kahapon naman ang peak ng dagsa ng mga pasahero dito sa Victory Liner. Ayon sa kawani ng nasabing bus station, tambak ang mga pasahero naghihintay sa Olongapo kahapon, kaya kailangan agad makabalik ng mga bus sa mga bus terminal sa naturang probinsya. Sinisiguro naman nilang nagre-relyebo ang mga driver para magkaroon ng sapat na pahinga sa kabila ng walang humpay na biyahe at traffic. Fully booked na ang mga babalik galing Olongapo ngayong araw. Sa kabila ng dami ng mga pasahero, wala naman dapat kabahala dahil hanggang November 10 naman ang special permit para sa karagdagang bumabiyaheng unit. Kalat naman ang mga gwardiya ng bus terminal para ma-regulate ang mga nagbababa at nagsasakay ng mga pasahero sa tapat ng terminal. Ito ay para maiwasan ang traffic congestion sa harap ng terminal at hindi mahirapan ang mga pumaparada at lumalabas na bus. Audrey, ayon sa isa sa pasahero na aking nakausap kanina na galing Kalinga, traffic na sa ilang kalsada na kanyang dinaraanan. Kung dati nakakabiyahe siya ng 12 hours, ngayon ay inabot na ng 16 hours ang biyahe niya galing Kalinga. Pahirapan na rin daw ang pagbubuk ng bus dahil kung dati ay nakakapagbuk siya isang araw bago bumiyahe, ngayong peak season ay nirerekomenda na magbook na isang linggo pa lang bago bumiyahe. Balik sa iyo, Audrey. Maraming salamat, Vel Custodio.